Hello guys! Welcome to my YouTube channel. This is Marian Tolentino and tuturo ko lang ang aking ginagamit for alternative mic na pwede natin gamitin sa GoPro. Okay? Kung wala tayong pambili ng mic adapter, pwede tayong gumamit ng alternative mic. Okay? At ito ang aking tuturo sa inyo na pwede natin gamitin sa aking GoPro dahil ang aking GoPro ay walang mic, so pwede rin natin ito gamitin for vlog. And syempre ito aking setup, tripod, remote control, GoPro, mirror, and lights. Okay? So ito, ang kulang ko na lang dito is mic adapter talaga. So okay lang dahil gumamit na lang muna tayo ng alternative mic at ang aking alternative mic na gagamitin ay ang aking Xiaokao. Ang aking Xiaokao. Ito. Ang Xiaokao na ito ay kung hindi pa po napapanood ang aking previous video ay panoorin nyo lang po dito sa link na to. Ayan, or dito. Masalin man dyan. Ayan po. Okay. So, ayan po. Ito po ang aking gagamitin. At syempre, wireless po siya. At meron siyang windshield para yung sounds ay hindi basag or hindi rinig yung hangin, tunog ng hangin, okay? Ayan, so subukan natin to para sa aking alternative mic for my GoPro, okay? So let's try. Hello, test mic. Hello, test mic, sample. Ayan. Kasi ko lang. Hello, sound check. Sound check, test mic. So, ayan, kinabit ko na po ang aking Xiaokao gamit sa aking mobile phone. At syempre, ang gagamitin ko pong camera ay aking GoPro at ang aking audio ang gagamitin ko ang aking mobile. So, let's try. Hello guys! Ayan. So, ang gamit ko na pong camera ay ang aking GoPro at ang gamit kong alternative mic na gamit ay ang aking mobile. So, ayan ang aking mobile, which is yung sounds lang ng mobile ang kailangan na pang-record. At ito naman ang aking camera. So, hello guys, ayan. Kung wala pa po tayong pambili ng ating mic adapter, pwede tayong gumawa ng paraan. Ang kagandahan itong mic na to ay ito ay wireless, pwede kang lumayo kahit kaunti para at least ay nare-record pa rin ang ating boses. Or kung kunwari may ginagawa ka kunwari nagluluto ka or nagmomotor, pwede kang mag video. Ayan, sample tayo, lalayo tayo ng kaunti. Iwanan ko tong aking camera. So, yan. Lalayo lang ako ng kaunti. Lalayo lang tayo ng kaunti. 1, 2, 3, 1, 2, 3. Sound record gamit ang aking GoPro camera. 1, 2, 3, 1, 2, 3. Gamit ang aking GoPro camera. 1, 2, 3, 1, 2, 3. Lalayo pa tayo ng kaunti. 1, 2, 3, 1, 2, 3. Okay, dito na ako sa may gate ng aming bahay. 1, 2, 3, hello, sound check, 1, 2, 3. Ayan. Ito lang po ay isa sa mga sample na kahit nagre-record tayo or palakad-lakad or kung ano man ang gusto mong i-record, at least nagagamit mo ang iyong extra alternative mic. Okay? So, ayan. Ayan po yung kagandahan. So, ayan guys. Sound check, 1, 2, 3. Kahit kapag nagmumotor kayo, for example, pwede nyo rin gamitin yon. For example, nagmumotor kayo, pwede nyo ilagay sa helmet ito yung GoPro, and then yung mic, yung gantong wireless microphone lang. Pero, syempre, yung cellphone nyo is nasa inyong pocket para at least habang nagmumotor kayo, nakasaksak na yung alternative mic nyo sa inyong cellphone na hindi na yung naka-wire na mahaba, at least yun ay nasa cellphone nyo lang. Tapos, pwede nyo pang iwan siya. Kagaya nung ginawa ko kanina. Iwan nyo lang ng ganyan. Kunwari, may tinuturo kayo. Ganyan. O, diba?
At least maganda yung pagde-demo nyo or kunwari may tinuturo kayo na kung ano man, at least maganda. Kunwari, ito magandang lugar, example, ito magandang lugar to, welcome to my tananan. Kunwari ganon. Kunwari na sa isang lugar kayo na maganda, di ba? Yung nakagandahan ng wireless microphone. Pero kung ito naman ay yung microphone na mahaba yung wire niya, pero para sa akin mas okay. Para sa akin mas okay ang wireless microphone. So, ayan guys. So, that's it guys. And please give me a thumbs up. Like and comment to my YouTube channel. And please, don't forget to subscribe. Thank you for watching guys.